Kinakita. Sige. Ano natabo ning in spite nga wala pa sang approval from the Sangguniang Panlungsod, nagaplastar na dira ang Carnival. Ano ganing ngalan sang Carnival na da? 5-star Carnival. 5-star. Ano natabo sila, Miss Mate? Ang natabo, Action Boy, inang explain na siya sa Bacolod home, no? Ang iya na explanation, kinahanglan niya mag-unload na sa iya equipment. Kaya it takes time kuno to set it up, no? Kaya supposed to be, kung once hara ng permit pwede na lang kulang to operate. Once hara ng permit, he will be allowed to operate starting October 1. Okay. So, hindi na siya to operate. Ang iya ng itong video, ang yan ang maataka na, kaya tunod ang iya nga tracking, kinanglan ang load, kaya hindi na pwede ka park for a long time, dyan sa likod sa BCGC. So, doon ipa-unload sa iya, pag nagtayo man siya kung pwede niya ma-set up, but definitely, hindi siya pwede to operate until October 1, maski ma-release pa ang permit niya. Okay. You mentioned October 1 siya ma-start o kung maaari na permit, but si Miss Catherine Matiling, ang chairman sang Bacolod Foundation, is requesting the Sangguniang Panlungsod to approve sang ila operation from September 17 to October 30. Ang egress kag egress niya. No, ang it takes a lot of time kuno nga mag-set up sila. So bali masulod na siya, ingress siya pa lang na, but the operation part it will officially start October 1. Okay. Magwa siya nga in time for October 30, gwa na siya da. So kinanglan i-dismantle yan na naman na for several days after sang closure sang maskara. So meaning in September 17 to let's say September 30 period ni sa ma-set up sila. Yes. So hindi ni sa operation pa. Hindi man na siya. Boy, kinanglan kinanglan yan ano nung tawag sila through na parang security ang tanan-tanan. Okay. So mas longer ang period sang pasulod sang sa pagwa. Okay. So ang problema subong kay gindefer ni sa Sangguniang Panlungsod, and the Sangguniang Panlungsod would have its next session next week pa. So most probably dira pa na aprobahan, so basi hindi maalang-alang ni ang 5-star. Amo na hinyo siya pagpatawag sa isang Bacolod, naghinyo sa kung i-allow lang siya mag-unload na pag start na siya sa build. Pero hindi siya mag-operate. That's it, siya ka-operate. Okay. Siya will start, October 1. So, ang Bacolod Foundation can make representation with the council as to that matter? Yes, do amo to ang giagrihan kay gina kay do ina malang duging consider man ang iya nga explanation nga syempre maghauling ka sa imo nga mga gamit kag hindi man da pwede ka parking lang da basta nga magwa ang permit tapos magpapanaog kag ang pag amo lang tayo. Yes. So do silingon October 1 gid siya ma-start gali as per your agreement. Yes. Okay. Before sila kay bilang na siya ng galibot iyan ang mga rides na iya ay wala nang yung public kay binado itingan lang safe before siya mag-officially start. Okay. Kaga ma-end ni siya on October 22? Yes. Then address naman siya, we take out siya nga dapat clean na ang area by October 30. So another, let's say, little more than a week ng inhatag naman sa iya para nga mahimos naman na da. Amo na ang October 30. Okay, sige. Inang ground na da. Kay, may makuha na da. May mga, mga Carnival lang isa mga peryahan na silang may mga pula-puti, may mga lunggong. May ara man na da? Actually, sa tudod lang, wala ko nagsulod. Kaya hindi ko napagyalaw nabatian ko man ang ginambal ni Councilor Jason na siyempre anti-gambling na siya and we have an ordinance. So I'm pretty sure ipasulod din na siya sa ilang rules of engagement. Hindi pwede ang anything that has to do with gambling.
Okay. So, si Colonel Linyo naka-coordinate na with the Bacolod Foundation as to the issue? Yes, may the close coordination with the heads of the various government agencies. So I'm pretty sure isa na siya. Malamang Action Boy, before mag-operate, any vendors, any operators, may briefing gina sila kasi may na siya sa rules and regulations na dapat nila sundon. So, ay pag kalabot, kay tumod niya, wala pa man siya set up. No? Set up pa man lang siya, hindi pa bala, So, before na siya tanan mag-operate, i-briefing gina sila. Kasi any violation will lead to immediate closure. Okay. If ining Carnival needs an approval from sa sangguniang panunsod, ini mga kiosko naton amo man the same thing? Yes. May approval man? Actually, ang sa kiosk niya, Action Boy, nakahatag na approval ang council for that. That's why nga nagsugod na ang selling. In fact, ang aton nga plaza, fully occupied na, sold out na. Ang sa niya, ang sa government center nga ang sa government center, wala pa siya na sold out. Ang sa Lacson, ang kiosk nga para sa vendors, wala pa. Sa Friday pa na ma-start ang selling. Pero ang mga corporate booths, nga part na sila sa sponsorship, ubos naman. Okay. So, hindi kalidungan ang pagbaligyan na isang kiosko ni, no? Hindi. Oo, hindi. Kaya mas longer, di ba niya Action Boy, ang plaza mo, ang plaza, ang DCGC, ang muna silang ma-open sa October 6, no? Sa opening salvo. So, mas longer na yung ilang operation. Ang Lacsonia, we only have 4 nights. Ang Mega World nga area, ang Upper East, mas start pa na iya sila 13. So, lain-lain nga opening date. So, yung delay mo naman, ang baligyan ay parang hindi bala hindi bala mag-confusion. Okay. Last question na lang, Miss Mate, no? Ining Carnival ni, ining 5 stars, anong agreements ni with the Bacolod Foundation? Do they pay the Bacolod Foundation for sa ilan? Okay. Oo, mabayad na sila sa Bacolod Foundation. Diretso, do rental fee. And then, sila na nagdaday ng management of the place. Pero may assigned na nga isa gid ka site manager ang New Home Foundation. Amo na iya everyday ang malibot nga make sure na ang operator nag-follow strictly sa agrihan nila sa kontrata. Okay. Siguro. So, mabalaan talaga na sa ulihi kung magpagawa ng financial statement kung pila ang sukot na sila, no? Hindi na kumangkot subong, Pagpagawa sa financial statement, can we have the financial statement earlier? Ulihin dito ka late sa inyong financial statement, Oo, actually, ang subungan na agrihan with the City Council, 60 days after the closure of the masquerade, they will have to submit the financial statement. Sige. Miss Mate, last na lang kami kapamangkot dire. Saan kuno ang sa Lacson area ng event? Ang aton Lacson ma-start 19, 20, 21, 22. 4 days. 19, 20, 21, 22. Yes. So ang kiosko dirang start ng selling is on Friday. Yes, this Friday. This Friday. Okay, sige. Miss Mate, thank you for your time. Thank you, man. Thank you, man, Action Boy. Thank you. Mayong gabi sa tanang mga tagpalamati. Sige, mayong gabi, no? Si Miss Mate Espina, ang spokesperson sa Bacolod